Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janos ng Pinoy Techdad. Today, meron tayong napakasimpleng video. Wala po tayong gaanong edit dito. Pag-uusapan lang po natin yung dalawang bagay na dapat yung malaman. And I would highly recommend guys na tapusin nyo tong video na to dahil yung pangalawang bagay na babanggitin ko ay napaka-importante and I'm pretty sure gusto nyong marinig yon. Pero ang pinakaunang tatalakayin natin ay yung mga bagong labas na Poco phones. So more specifically, itong Poco F4 as well as itong Poco X4 GT na nandito sa atin ngayon. Para sa mga hindi makapag-decide and nahihirapan talagang pumili, sana mapanood na itong video na to, and para din sa mga nag-iisip pa na kailangan na ba nilang mag-upgrade ng phone nila. So first off, meron na tayong review ng dalawang phones na nabanggit ko, and kung hindi pa kayo sigurado kung alin dyan, well ito, pagkukumpara natin ng mabilisan. Hindi pa po ito yung in-depth na comparison natin. So simulan muna natin kung ano ba yung ino-offer ni Poco. Hindi ito mga camera phones. So Poco F4, X4 GT, both of these phones are catered towards the gaming-centric na crowd. So kung heavy gamer ka, ito yung mga phones na pagpipilian mo na very affordable. Especially kung makuha nyo at an early bird rate. And yung early bird rate na yan is applicable lang kung napanood mo to on June 30, today hanggang bukas July 1. So pag lumampas na ng July 1, napanood mo to ng July 2, most likely wala na yung early bird rate na 16,990 pesos para sa Poco F4 and 15,990 pesos naman sa X4 GT. Asahan nyo, maybe darating din yan sa July 7 or 7/7 sale. So hopefully malinaw sa inyong lahat yon. Now kung gusto nyong bumili ng Poco X4 GT or Poco F4, yung mga links po nasa description box natin, and maybe I'll pin it sa comment section as well. But anyway, alin nga ba sa dalawa ang dapat mong piliin? This one is supposedly the upgrade ng Poco F3. Pero it's not really that much of an upgrade. So kung naka Poco F3 ka na, wala na pong dahilan para mag-upgrade ka pa sa Poco F4. Siguro ang mas may isip natin na tunay na upgrade, itong Poco F4 GT kung heavy gamer ka, but then this also has a few problems as well sa performance in terms of the heating. Pero hindi po dito yung video na yan, so pag-usapan pa natin yung Poco F4 GT sa ibang video. Going back to the Poco F4, kung gusto mo ng gaming phone na the same ng performance with the Poco F3 na talagang maaasahan mo naman yung thermals, yung reliability, yung stability niyan, hindi nagsa-throttle kahit mainit, this is the phone to pick. AMOLED na yung display niya, but here's the thing guys, pinagtabi ko yung AMOLED ng Poco F4 and ng Poco X4 GT. Para sa mga nanlalait sa IPS LCD ng Poco X4 GT, guys, magugulat kayo sa color reproduction ng Poco X4 GT. Trust me, halos magkalapit yung kulay ng X4 GT sa Poco F4. Yan lang naman yung side-by-side na ginawa ko. So, hopefully nakikita niyo yan sa display. Pero, ang lamang naman ng Poco F4 is that it has a very bright display. So, kung kailangan yung gamitin outdoors yung Poco F4 nyo, ito yung mas maaasahan nyo kesa dito sa Poco X4 GT. And then yung mas premium yung feels, of course, maasahan mo yan dito sa Poco F4. It's using a glass back panel na very shiny and glossy na fingerprint magnet. Now sa camera naman, though I said hindi sila camera-centric phones, yung Poco F4 and X4 GT, pero yung Poco F4 is maasahan nyo na better yung camera output, yung photos and videos. Now pagdating naman sa 4K 60 frames per second dito sa Poco F4, baka ma-disappoint kayo kasi akala ko nung una stable talaga yung footage, pero ang dami kong videos na shoot after nung review ko, and nakita ko at napatunayan ko na talagang mauga yung 4K 60 frames per second. So kakailanganin nyo ng gimbal just in case na gusto nyong gamitin for vlogging yung Poco F4 nyo. Pero here's the thing guys, maganda yung image quality. So quality, ando na tayo, panalo na. Pero yung stabilization na may OIS supposedly, wala pa rin. Mas stable yung makukuha nyong images or videos dito sa Poco F4 sa 4K 30 frames per second. So take note, 30 frames per second pa rin.
para naman sa selfie camera, panalo pa rin yung Poco F4. Mas stable siya tingnan. Although both phones, medyo narrow yung field of view natin. So, kailangan meron tayong selfie stick or gimbal para ma-extend pa natin yung field of view kasi medyo malapit sa mukha natin. Pagdating naman sa gaming, yung touch sampling rate nagkakatalo rin. So meron tayong 360Hz touch sampling rate sa Poco F4 and only 270Hz dito sa Poco X4 GT, which is surprising. And medyo surprising para sa akin yung touch sampling rate ng dalawang phones. Kasi as a gaming phone, you'd expect na sana meron sila pareho, at least 480Hz touch sampling rate. Pero I guess ang tanong dito is sa real world test natin, mapapansin nyo kaya yung difference ng dalawa, yung 270Hz touch sampling rate versus 360Hz touch sampling rate? I would think na for majority of the casual gamers out there, hindi nyo mapapansin yan. I, for one, hindi ko napansin yon. So, yeah, I'm not a super hardcore gamer sa mobile. So, maybe para sa inyong mga hardcore gamers, kapansin-pansin yung pagkakaiba ng touch sampling rate. But again, for me, as a casual gamer sa mobile device, hindi ko napapansin yon. And then lastly, para naman sa performance, parehong malakas, but lilinawin natin, sobrang lakas ng Poco X4 GT. Mas malakas siya kesa dito sa Poco F4. Kung ang usapan ay pure power and pure potential sa kakayahan ng isang chipset, I would say na mas magandang option yung Poco X4 GT. So, mas bago siya, and di hamak na mas malakas siya versus the Snapdragon 870 sa Poco F4. Pero, eto guys, gumawa ko ng throttling test and so far, mukhang hindi pa ganun kaganda yung thermal performance ng Poco X4 GT. I'm not sure kung kaya nilang i-adjust to through a software update, kung saan pwede nilang ibaguhin ng konti kung kailan magno-notify na nag-overheat na yung device. Kasi sa throttling test na ginawa ko, nag-overheat yung Poco X4 GT. Now, on the other hand, yung Poco F4, natapos niya yung 15 minutes na throttling test natin na walang aberya. Nag-overheat tayo sa Poco X4 GT at around 46 degrees Celsius. I think umabot pa yata ng 47 degrees Celsius. So, para sa Poco X4 GT, yung limiter nila I think is nasa 46 to 47 degrees Celsius. So, if you reach that point, mag-overheat na yung device mo, mag-shutdown na yung ibang functions niya. Kung ang hanap po talaga is very stable, gaming performance, very reliable, as in sure na sure ka na talaga sa mga games dahil nga subok na siya with the Poco F3, I would highly recommend you stick with the Poco F4. But take note guys na benchmark yung ginawa natin. So ibig sabihin, hindi siya yung real world talaga na experience. So what you can take away from this is, just in case malagay ka sa sitwasyon na talagang nakatodo, nakasagad yung CPU performance ng chipset mo, dun lang tayo mag-overheat. Pero for actual gaming guys, hindi naman palaging nakasagad yung CPU performance. So, huwag kayong mag-alala na magkakaroon ng overheating yung X4 GT. And by the way guys, kung gusto niyo yung AI image enhancement na capability ng mga Poco phones or ng Xiaomi phones, well, wala po yun dito sa Poco X4 GT, pero meron sa Poco F4. Yun yung mga kailangan nyo malaman based on the actual user experience. Kasi pwede naman nating ipag head-to-head lang yung specs, but yung actual user experience, yun yung mas mahalaga and mas importante and mas dapat yung malaman. Pero again, gagawa pa tayo ng in-depth comparison kung saan makikita nyo talaga yung photo quality and video quality na pinagkukumpara nating phones. So kung ako yung tatanungin nyo, alin ba sa dalawa ang better? I would say, mas okay pa rin overall yung Poco F4. Pero yung Poco X4 GT, napakaganda ng price to performance na value na pwede niyang ibigay sa inyo dahil nga sa napakalakas na chipset na nakalagay dito and pwede niyo siya makuha for only 15,990 pesos na Shopee exclusive. Again, links sa description box. Sino ba dapat talaga yung mga bumili ng mga phones ito? Yung bagong release ni Poco. Ikaw ba na naka-Poco F3? Well, obviously, para sa akin, tulad ng sinabi ko, kung naka-Poco F3 ka na, or naka-Poco X3 GT, walang dahilan para mag-upgrade ka unless kailangan mo yung extra performance or kailangan mo yung 64 megapixels na upgrade sa camera. But trust me guys,
hindi mo yung kailangan. Goods na goods pa rin yung mga Poco phones na nabili mo from last year na para naman sa inyong mga viewers na merong medyo older phone na. Let's say Redmi Note 9S or Redmi Note 9 Pro or maybe even the Poco X3 NFC. Dapat ka na bang mag-upgrade? Well, dapat yung tanungin muna yung sarili nyo. Happy pa ba kayo sa performance ng phone nyo? Kaya niya pa bang ibigay yung mga kailangan nyo sa daily use nyo sa phone nyo? If the answer is yes, then definitely hindi nyo pa kailangan mag-upgrade. But if the answer is no, hindi na kayo masaya, definitely consider the Poco F4 and the X4 GT. Ito yung mga magandang value na phones right now, lalo kung makuha nyo at the pre-order price. Para naman sa mga nalulungkot dahil wala pa daw silang budget pambili ng phone, hanggang tingin na lang muna, guys, huwag kayong mag-alala. I'm sure the right phone, yung tamang-tama talaga para sa inyo, yung meant to be na para sa inyo, darating din yan. Marami pa pong darating and who knows, baka better pa yung makuha nyo in the future. On to our second topic naman, guys. Actually, this video is a thank you video para sa inyong lahat na sumusuporta dito sa Pinoy Techdad dahil dito natin i-announce itong ipapamigay natin na Poco F3. Eto, napakasimple na mechanics, guys. Magko-comment lang kayo tungkol sa video na to about sa mga sinabi ko sa first part. Kung alin ba yung nababagay sa inyo, Poco F4 or X4 GT. But never mention na meron tayong ipapamigay na phone dito. Para to sa mga loyal viewers talaga. Dun sa mga nanonood talaga na kahit hindi review yung i-upload ko, papanoorin pa rin nila yung video ng Pinoy Techdad. Kasi kayo na talagang pinapanood lahat ng videos ko, ang one of the biggest reasons kung bakit successful yung channel na to. Pero guys, meron akong hihinging isang pabor sa inyo. Okay? So, makinig. Ang goal kasi natin sa Pinoy Techdad is mas marami tayong matulungan, mas maraming maging aware tungkol sa technology, and hindi tayo maloko ng marketing ng mga brands. Okay? So para matulungan nyo ako doon, ang gagawin nyo lang is i-share lang to sa timeline nyo. Now kung gusto nyo lagyan ng caption, sure, lagyan nyo, pero wag nyong sasabihin na meron tayong papamigay dito, okay? Panghuli pala sa requirement natin, kailangan nyo i-follow yung Facebook page na Pinoy Techdad, and also sali na rin kayo sa Tech Tambayan na Facebook group natin, although hindi naman required. Anyway, I hope you understand kung ano yung point ko dito sa video na to, na hopefully ang manalo is yung avid subscriber talaga natin, avid viewer talaga, na talagang sumusuporta, nanonood, kahit na hindi niya trip yung topic na in-upload ko, or kahit hindi niya trip yung brand na in-upload ko, pinapanood niya pa rin yung video kasi it matters to me a lot. So, you matter to me a lot, di ba? Cheesy man pakinggan, pero totoo yan. So, hindi ko talaga ito ma-achieve kung wala kayo sa suporta nyo. So, hopefully, you keep this a secret. Pero kung meron tayong mga bagong subscriber, welcome na welcome pa rin po kayong sumali. Hindi po tayo nag-i-exclude. Ang sinasabi ko lang, wag natin ikalat gaano na meron tayong pinapamigay. Bagkos, ikalat natin yung video. Okay lang sa akin na ikalat yung video. Pero yung pinapamigay, secret. So hopefully that's clear, and para naman sa inyo na gusto pang manood ng mga videos ko, meron pa tayong review ng Poco F4 and ng X4 GT. Nandiyan na po sila, available to watch. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.